Paano na? More role pa yung ice. Okay, so alam na natin. Wow. Marami tayong natututunan ngayong araw na to, ha? Patuluyan ka sana, bukod sa traffic, meron pa tayo ngayong mga pagkaing pangkalusugan. Pampatangkad. Paano? Wala. Pero po sa bata, syempre, milk. Bata, narinig mo. Abang maasa ka pa bang tatangkad? Gatas. Wala nga, kamamatay ko na to, ha? Ate, sa mga anak nyo, sabi nyo nga, lahat nakatapos. Wala ba kayo naging problema o dumating lang yung isang araw na, oh, mayroong mabigat na problema sa isang anak o sa asawa? Wala naman po. Buong buhay? Opo. Wala kwenta, pamilya. Smooth? Magaling magpalaki si nanay at si tatay. Mabahit mo sa yung pagpapalaki nila. Opo. May babae po ba kayong anak? Dalawa. Tapos din. Opo. Ayun, niligawan ba yun o nadisgrasya lang o ano? Talaga naghahanap ka ng away. Walang problema eh. Meron siguro very, very light. Oh, Wally, oh, ano yun? Anak mo na to? Wow. Ay, opo, bunso. Ah. Oh. Anak niya? Oh. Gusto raw mag-aral sa private school ng anak. Hayaan mo siya mag-aral kahit saan. Oh. Yung anak daw, idol ka raw. Ay, talaga? Hello. Uy, kawakaway. Kuya! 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 May sakit ka ba? Bakit naman? Wala, wala. Wala din, bossing. Ilan taon na ba si Manong? Ilan taon na po kayo? Ilan taon na 60. Si kuya? 60. Kayo po, Naikora, ilan taon na po kayo? 58. 60. Wala. Buti, kuya, wala ka pang karamdaman. Ganyang edad. May papula yung mata mo. Talagang ganyan bagong yan. Bagong gisi. Baka bagong gisi. Kasi niya ka, parang maitim. Parang maitim. Iba yung pagkaitim niya eh. Ha? Alam mo, Jose, si Kuya, tinatanong mo, mukha lang na, pero healthy yan. Oh? Kanina napansin ko si Mami, inom ng tubig, baka si Mami ang may karamdaman. May sakit ka ba, ate? Umiinom lang, ano, maintenance. Nang? Sa high blood. Yeah. High blood ka lang. Walang kumpita siya. Walang puso. Wala pa naman po. Alam mo, ate, yan high blood. Unang-una. Diyan nag-uumpisa yan. Nag-cross legs ka pa. Bakit gusto mo magka-problema? Takutin ba? Wala ka problema yung mga tao eh. Gusto kong mamamblema. Ginagawa na para ang magka-problema eh. Gusto kong mamamblema sila. Gusto mong paiyakin ano? Sige, mabalik tayo sa parking. Okay, parking. Okay, total, wala kayong problema. Pag-usapan natin yung traffic ko. Problema ng bayan. Problema na lang ng bayan ang pag-usapan natin. Di ba? Wala talaga, wala. Wala talaga. Maganda yung relasyon nila mag-asama. Saka 60 na siya. Walang sakit kahit ano. Wala. Pagtungtong ko na ganyang edad, sana ganyan din ang pakiramdam ko. Yung walang sakit, dito, pero... Dito, Sen. Yung sinasabi mo, matagal pa yun. Para tumungtong sa ganyang edad. Ikaw talaga, sakristan ka na dito, Sen. Gusto ko yung sakristan. Sangay yung agad siya. Pasing, hindi pa doon hindi pa natatapos doon. Oh. Matagal pa si Tito Sen. Mas matagal ka. Yeah. Biruin mo nga. Ngayon ka pala nga na in love eh. Oh. Oh. Diba? Yung sinasabi natin, yung tagal ng buhay. Pero kuya, yung 60 years old at wala pa sakit, bigla-biglang dumarating yan. Ano ba yan? Nagpa-check up na ba? Pero nagpapa-check up naman po kayo. Si kuya. Hindi nagpapa-check up po. Hindi natin alam kung meron ko. Niya alam. Oh, tsaka para nangangay si Manong, dati na bang payat yan? Di, tsaka pa na yung peak na gano'n ang mata. Ha? Paano gano'n mo kita? Ganyan lang talaga kapayat si kuya. Natin na po. Hindi yan din na diet nitong nutritionist nyo. Oh. Kasi ang tayo mga tao, minsan wala tayong nararamdaman, hindi tayo nagpapa-check up. Kami nga po, oh, meron kaming regularly na yung general check up sa loob ng isang taon. Kahit walang nararamdaman. Dapat alamin natin yan. Baka may umihina na sa part ng katawan nyo, hindi nyo pa alam. Gusto mo talaga magkasakit? Gusto mo talaga malaman natin? Kumawa ka nga ng medics doon. Huwagin mo yung medics. Check up natin. Eh, nagluluto ba?
Eto, problema ang traffic tayo. Ayan. Yan. Number one, ang dalas po rin nireklamo pa rin, yung mga driver. Yung mga driver, taxi rin, number one din eh. Yung bigla na lang papasok na gano'n, bigla na lang ihinto, may nakatayo doon sa nasa kabilang kanto pa, ihinto na sa gitna. Ano yung po masasabi doon sa mga gano'ng taxi driver? Eh, mga walang disiplina ng driver yun eh. Oo. Hindi naman kayo umabot sa gano'n. Ay, hindi. Kayo ba ilang beses na huli? Ilang beses na po kayo nahuli mula nung nagmaneho kayo? Siguro, tatlong beses lang. Anong mga violation? Yung kasi nung bago ko, yung swerving. Swerving? Ako, bawal tapos yung dalawang illegal parking. Yan, oh. Oh. Pareho, natumbok natin yung illegal parking. Illegal parking? Opo. Saan siya pumarada? Sa loob ng simbahan, bossing. Basta himig daw doon, walang magdanakaw eh. Saan po kayo pumarada? Magigilty yung mga yun. Saan kayo pumarada noon? Yung na-illegal parking kayo? Kumain lang ako ng tanghalian. Ah, sa mga karindirya. Na, wala naman nakalagay na no parking eh. Basta pinarada ko. Tapos may nanghuli na? Oo, oh, pagbalik ko. Uyul. Anong sabi mo na lang doon sa nanghuli sa'yo? Wala na eh. Nakalagay na lang yung ticket sa windshield eh. Pag gano'n nakalagay tinubos. Yun? Tinubos. Nyo? Gano'n. Ibig sabihin, pag ano, hatakin nyo sasakyan. Hindi naman. Kaya lang, mag-a-appear yun sa, ano eh. Mm. Pag nag-renew LTO, ka. LTO, sa LTO. Pag wala lisensya. Pag nag-renew ka, makikita doon na may record ka ng... Yun. Kaya kailangan tubusin mo para pag nag-renew ka ng lisensya. Oo, malinis. Ayun, karami yan, ganun. Lalo yung mga, sa jeep din, ganyan yung mga jeepney driver. Kahit saan, umihinto. May nanganak na ba sa taxi niya? May nanganak na ba sa taxi niyo? Ay, wala naman. Wala din. Wala naman pag-usapan eh. Wala rin. Oh, ano ang nangyari ng insidente sa taxi ninyo? Na hindi mo makalimutan. Na hindi nyo makalimutan. Yung nakakaiyak. Yung nakakaiyak. Di, meron yata. Ano meron? Meron na yung sinasabi ano? Ni inay ko. Aksidente ko. Ayan, bossing, may aksidente. No. Naaksidente siya. Saan? Kasi basay ko kasi. Nabangga ako ng tricycle. Nabali ito. Tricycle lang? Ang laki ng tricycle. Ano? Paliko ka. Paliko ka? Oh. Ang tuloy ng tricycle, binangga yung gulong. Bumalik yung manibela. Kasama. Bumaliktad? Binangga siya? Ka. Hindi, yung manibela. Manibela, bumalik. Ah, bumalik! Sumipa pa balik. Kumano to? Kasi pag nagmaneho ka, ang hawak mo dito sa ano? Nakaloob, mali. Dito lagi ang hawak na manibela. Hindi, paliko ako eh. Kahit po paliko, sa ibabaw ang hawak na manibela, huwag sa loob. Inuturuan yung taxi driver eh. O sige, ano nangyari? Nakagano siya dito sa'yo. Binawi niyang ganon, binangga siya. Nung bumangga yung tricycle malakas, pumihit ngayon yung manubela pabalik. Naipit yung kamay niya. Kaya nabali. Ano nangyari? Nabali po. Nabali? Ano nangyari paano, sa tricycle? Ano nangyari sa tricycle? Tumaob. Tapos yung tumaob. Driver? Tumaob. Driver. Kasama siyang tumaob. Ano nga po? Oo nga. Lalo binawi. Siyempre. Anong hindi naman tatakbo yung tricycle na ano po ang nangyari sa tricycle driver? Namatay ba siya? Nabuhay siya? Na-hospital? Tokomatos ba siya? Nakatawa. Ng pera para dali niya yung mga pasahero niya sa hospital. Pero yung driver, malakas pa. Malakas pa. Yung mga pasahero. May mga pasahero. May pasahero. Yun ang ano. Tumaob din yung mga pasahero. Tumaob din pasahero? Oo. Dahil tumaob yung tricycle para yung totally. May mga nasaktan. Meron mga nagasgasan, kaya nga pinadala ko sa... Gasgas lang? Oo, sa hospital. Tumaob, gasgas lang? Tinignan nyo ba kung mga aso wala ba yun? Wala tayong magagawa. Malay mo yung stuntman yung... Siya. Ano nangyari sa kanya? Nabali, bossing, yung kamay. Nabali? Opo. Patingin. Paano yung bali? Patingin mo. Paano nabali? Andali, bossing. Wag! Ano po? Di nyo mailiko yung isa. Oh. May tanong po ako sa inyo, nakapagsakay na po ba kayo ng artista sa yan, bossing? Yan! Hindi pa. Naku! Kulang yung pagka-driver mo, kuya. Oo, hindi kayo nakapagsakay ng artista. Meron nang naiwan ng mahalagang mga bagay. Mahalagang bagay? Yo, naiwan na ba? Mahalagang bagay? Mga cellphone. Cellphone. Naibalik ba natin? Naibalik naman. Hold up. Yan. Hold up ka na? Wala naman. Buti, awa ng Diyos. Yung natakbuhan mo ng pamasahe, gano'n. Natakbuhan ka? Ano yung pagbaba? Umalis na. Oo, sabi. Papalit lang. Pumasok sa bahay, yun pala. Hindi kanya, may lagusan. Di pala niya bahay yun. Ayan. Dapat may aral din kayo nakukuha. Mga pasahero, pag... Paano niya nalalamang yung wala na? Paano niya malalaman wala na? Tumilaok na yung manok. Hindi. Dalawang araw na siya naging. Tinanong niyo? Oo,
Sabi niya, hindi dito nakatira yan. Baka dyan na gano'n, may squatter area dyan naku sa likod eh. At pumasok doon, eskinita yung pinasukan, hindi bahay. O, yun na nga, natakbuhan. Kaya dapat mga jeepney driver, may posas kayo. Taxi driver. Taxi driver, may posas para pag may sumakay, iposas nyo para hindi makatakbo. Bayad muna bago kalas. Advance, parang ganun. Advance, oo. Si Mami, balik tayo kay Mami. Mami, nagtatrabaho ka, di ba? Hindi, dito lang po. O, yung pagtitinda ng burger. Yun dati, lang po. Gano'n na po ba katagal yung pagtitinda niya po ng burger? 1.5 years. Bago pa lang. Housewife noon po, ano pong trabaho niyo po noon? Dito lang sa bahay. Housewife lang. Ang bait din pala ng asawa niyo. Talagang, kuya, no? Ikaw lang talaga yung nagtrabaho, kaya pala ang lusog-lusog mo talaga. Pero ngayon, siya naman ang pero ngayon, naghahanap buhay. Relax na si Manong. Balik pato, bossing. Uh-huh. Oo, yung pinuhunan sa mga anak, ayan na, binibigyan nyo naman yung magulang ninyo. Opo naman po. Yan nga po, sobrang proud. Pagaya niyan, binata ka pa. Hindi po, may anak na rin po. May anak ka na rin? Kung ka lang sila. Dito kayo lahat nakatira? Binibigyan sila, Mami. Okay naman sa asawa nyo. Okay naman po, siyempre. May mga babae kasi, eh, mabibigyan mo pa yan, eh, obligasyon lang yan, yung pag-araling tayo, hindi naman tayo na pag-araling, yung ganun. Actually, sa mag-asawa po kasi, sa amin, mag-asawa, ang priority pa rin namin kasi tumutulong kami sa family namin. May portion talaga na pangtulong sa family namin. Tapos, siyempre, yung matitira para sa... Ganun kabait yung asawa mo? Opo. Ikaw, anong gusto mong sabihin sa asawa mo sa pagtulong mo sa mga magulang mo? Ayun. Thank you sa pag-intindi. Kasi alam naman natin na parehas tayo ng kalagayan dahil sinusupport mo rin yung family mo. Ayun. Tapos, yung mga anak, anong pasasalamat ang gusto nyo sabihin sa tatay ninyo? Ayun nga po. Sobrang laki na po. Na hindi nyo pa nasasabi mula nung graduate kayo. Yung hirap, yun yung sabihin. Yung hirap, yung hirap na itinatag ng magulang nyo, halos mamatay sa pagmamaneho, gumawa ng maganda at hindi nabali na yung sa batas. Nabali ang kamay, nag 50-50 sa pagkabali ng kamay. Ha? Pero nagdagdagan na. Hindi naman umabot sa 50-50, nabali lang. Okay. Halos mabali yung mag 50-50. Si nanay halos himatay na at dinati alam kung magigising pa. Na-coma. Yun yung English ng comang eh. Coma. Ayun ba yun? Oo, na-coma. Comang. Ano ba't mas... Ano ang gusto niyo sabihin sa magulang niyo? Ayun nga po, sobrang proud at nagpapasalamat kami sa papa namin kasi napag-aral niya kaming lahat. Although sobrang hirap ng buhay before kasi dati kumikita lang ng 250 pesos, tapos nangungupahan kami, wala kaming sariling bahay ever since. Nasubukan namin pumasok talaga na pamasahe lang yung dala-dala namin. As yun nga, nagsumikap kaming matapos yung pag-aaral namin kahit lahat kami sa public lang nag-aral. Tsaka yun nga, nag-working student din kasi iba sa amin. Ayaw talaga ba? Lapit na, malapit na. May, ayaw talaga? May hirapan ka rito. Yung isang okay, anak ko. Isang jersey. Kasi baby, anak tayo, hindi natin nakikita lalong-lalo na ang mga ina. Tandaan nyo, ang hirap na ginawa ng magulang, halos hindi na lumabas ng bahay, alagaan kayo. Nung matapos kayo ng pag-aaral, nagsipag-asawa kayo. Wala na silang time mag-shopping, mamasyal, kasi pagod na sila sa edad nila. Paano pa natin babawian o gagantihan ng magagandang salita na manggagaling sa inyo at ibibigay nyo sa inyong mga magulang? Hindi naghahanap ang magulang, mga kaibigan, ng anumang material na bagay. Uy, mag-music ka naman. Hirap na si Jose. Lagay music. Ayaw namang umarga nito eh. Hirap na hirap ang magulang ninyo. Mula sa pagkadala sa inyo ng 9 na buwan sa kanyang sinapupunan, iniluwal kayo, unang gatas ibinigay sa bibig ninyo. Pinalaki kayo, pinag-aral niya, ayaw kayong padapro. Halbo! Ano ba yan, Kuya Wak? May ayaw kayong padapuan sa lamok. Pinag-aral kayo, iningatan kayo, yung baon ay kung saan-saan sinukuha ng magulang. Ngayon naman, ang pagkakatao para magpasalamat, ano ang gusto mong sabihin sa nanay mo? Maraming salamat po sa pagtsatsaga niya sa amin, sa nilang dalawa sa amin. Maraming salamat sa
sa hirap, sakripisyo, kahit nakita ko po yung hirap nilang dalawa noon nung nagtatrabaho pa, wala pa nagtatrabaho sa'yo magkakapatid. Ginapang talaga nila kami kung paano kami palaking tsaka pagtapos eh. Napapasalamat po kami sa inyo. Ay, labang I love you, Nay. Ngayon, Mami, narinig... Wala ba silang pasaway na anak? Wala, bossing. Silang pasaway. Narinig niyo po yung mga salita ng mga anak ninyo. Ano naman po ang gusto niyo sabihin sa mga anak ninyo sa paghihirap na ginawa niyong pag-aaruga sa kanila? Makinig ka. Wag... Maraming salamat din sa iyo. Sa kanila po. Dalawa, isa po nagsalita. Sa inyong dalawa. Sa tsaka ng pag-aaral ninyo. Kahit sila masisipag mag-aaral, kahit walang baon pumapasok sila. Paano niyo ipinapaliwanag sa kanila yung mga time na yun? Sinasabi ko sa kanila na tiis lang, konting tiis, makakaraos din. At ngayon, nakaraos na? Ngayon. Naiiyak kayo? Bossing. Ila. Hirap na. Kuya, sabi nga, kung may Father's Day, tinatawag. Paano pa yan? Diyan ka mahihirapan. Diyan ka mahihirapan ka dyan. Sama tumingin eh. Ang tingin sa akin parang gano'n, no? Parang ganyan, bossing. Ano? Ano pa tatanong mo? Kuya, marami salamat sa'yo. Hindi. Silang dalawa naman. Sa'yo at kuya, anong pwede mong sabihin kay ate o sa mga anak mo? Sa mga anak mo muna, ano gusto mong sabihin? Well, papasalamat ako dahil masisipag sila mag-aral, kahit nang walang baon. Naintindihan nila yung sitwasyon namin sa buhay. Thank you. At sa asawa mo, anong gusto mong sabihin? Sa asawa ko naman, maraming salamat sa pagtitiis niya at sa pagkaka... unawa niya sa mga kalagayan namin sa buhay. So, at least nakaraos. Eto, retired na ako. Eh, parang namumula na yung mata ko siya. Kanina pa yung bossing. Ah, kanina pa ba yun? Patayin nyo kasi itong electric pan. O, nakakatuyo ng mata yan. Kasi pag mainit, mas hirap yung pakiramdam. Doon umiiyak yung tao. Ate, ano gusto mo sabihin? sa asawa mo. Mabait po siya. So, hindi, anong gusto mong sabihin ngayon sa kanya? Ayan siya. Anong tawag mo sa kanya? Pangalan lang. Ano nga po? Nes. Oh, Nes? Nes. Si Alma. Anong masasabi ko lang sa'yo? Ang sipag mo, ang tiyaga mo sa amin, ng mga anak mo. Maraming salamat sa iyo. Napagtiyagaan mo kami. Ay na, namumula na mata. Doon sa sinabi niya, kuya, ano gusto mong ibalik na salita sa kanya? Maraming salamat din. Ganun lang, maraming salamat din. Sa tanang buhay mo, umiyak ka na ba? Ano yung bagay na nagpaiyak sa'yo, kuya? Wala akong nalalaman. Mga magulang mo? Namalala. Namatay yung tatay ko, hindi man lang ako umiyak eh. Nanay mo? Buhay pa. Bakit di ka naiyak nung namatay yung tatay mo? Ewan ko. May galit ka? Hindi naman. Meron kay samaan ng loob? Wala. Kung ayaw mo man, kung hindi mo man nasasabi nun, pwede mo ba sabihin ngayon yung samaan ng loob na magulang mo? Oy, wala pa dyan si Boy. Wala pa si Boy. Wala talaga eh. Bigyan na muna natin ang bossing savings. Number 3. Ayan po. Ayan si Boy. Boy, ikaw sabi mo. Nalalaki na naman na si Boy. Oy. Boy. Salamat. Nandun yung salami. Charap ng buhay. Charap. Sa inyo. Dampot ka naman ng dampot. Thank you. Marami pong salamat. Bossing, marami pong salamat sa inyo lahat. Wala po naman. Congratulations. Kami po ihanga sa inyo, mga ganyang klaseng magulang.
Talagang tinaguyod ang kanila. Lima, ha? Lima, di ba? Yes. Palakpakan natin. Mabuhay ka, ma. Pa, mabuhay ikaw kayo. Ba? Si nanay at tatay. Mama na, papa. Magaling, magaling. Jose. Oh. Sa akin, di ka bahanga. Napaya ko to. Alin? Nanay. Ay, matagal lang akong humahanga sa'yo. Ito lang mahirap paya kay si brother eh. Si Mano, mahirap. Oo. Oh. Namatay nga tatay, di siya umiyak eh. Oo nga, ako nga, namatay tatay ko, humagulgul ako eh. Oh. Sabi ko, hindi ako iiyak eh. Nung bumaba, pero, nung bumababa ng gano'n, tinakpan ko na ng tuwalya. Sama, sama ka na, sabi hindi, ko. Hindi, si Aning yun, si Aning. Oo, oh, ang sabi sama ni Aning. Ako! Si Aning, huling gabi pa lang. Oo. Oh. Siyempre, mga anak, may manyanita, may oh, padasan. Oh, oh. Lahat kami, nandun, bas-bas, bas-bas. Iyak na iyak si Aning. Nanay mo, oh, sabi. Tapos, nai, sabi ko. Sasama na raw? Hindi niya pa sinasabi yun, Tito Sel. Oh. Sabi ko, bukas ang libing niyan. Ayokong maririnig sa'yo na, Renny, bakit mo ako iniwan? Isama mo na ako. Itutulak talaga kita. Ano sabi ni Aning? Eh kasi, dalawang lote yung binili ko eh. Dalawang lote na yung nabili ko. Oh. Para sa libingan. Sabi, oh, umano ka nga dyan, tumigil ka, dyan. Eto na, libing na, Tito Sel. Oh. Bossing, eto na, ano. Iyak ka na. Andun ako. Ito si Aning. Renny! Renny! Nililingon ka muna? Sabi ko sa kanya. Sabi ko sa kanya. Subukan mo. Subukan mo. Subukan mo. Sige. Renny! Renny! Ano ka ba naman? Nag-iisa na ako ngayon. Renny! Bakit? Renny! Hindi ba sabi yung sasama ko? Subukan niya, itutulak ko talaga siya. Kaya ito na. Para, sir, uy! Pandagdag ipon. May ikaw na nga naiyak ako. Asan na po, Lai? Pandagdag ipon po at para sa negosyo at pambili ng gamot para sa maintenance. Ito pa po, dagdag regalo ng Itbulaga. Tanggapin niyo po ang 50,000 pieces! 50,000 pieces! Taganang tuwan-tuwa po kami. Sinabi nga po nila, Bossing, congratulations po. Isa po kayong mabuting magulang, magandang impluensya ng ibang pamilya na sana po ituloy po natin yan. Ganon din yung gagawin ng mga anak ko. Congratulations po. Congratulations po. Yan, Nay. Ang total po na napanalunan nyo ay 85,000 plus Bossing savings pa yan. Congrats po. Congratulations. At dagdagan pa natin ang mga siswerte sa barangay. Bayan niya na tayo. Okay, kaya, iba naman ang dadalhin nyo ngayon. Ano pa ang hihintay na?